Samahan niyo akong mag-unbox for today's video. Let's go! Ito yung ating let's go! Ano ito guys? Ano bang tawag doon? Duster. It's duster. Ayan. It's 5 pieces. Marami dahil bibigay ko to sa aking sister-in-law. Yan. Diba? Ganda. And now, isusukat natin. Yung may gusto, kung gusto nyong order, punta kayo sa TikTok shop. Meron ito. Ano natin? Isukod na to. Pero itong ibibigay ko, hindi ko susukat. Itong akin lang. Guys, maganda siya kasi makapal ang tela. Makapal ang tela niya. So, let's go. Susukat natin. Bye.
Cek. Nah, kemerasan. Ihatag koy, ayaw ihatag koy. Ihatag koy. Galing mag-basket ni Koy Koy, tip toyok ra. Okay. Pinay. Buat sa mo.